Ngayon lang ako nakapag-video kasi kanina madilim pa. Nandito kami ngayon sa Mount Susong Dalaga ng Montalban Rizal. Yan, aking darling kasama ko. Nasa kalagitnaan na kami. Medyo madulas. Ayan. Maputi kasi umulan kagabi. Hi. Hi. Ayan. Kami ang team sweeper. Madulas. Madulas na maputik. Magsi-6 na. Mga 7 o'clock siguro. Nandun na kami sa summit. Nag-start kami ng 5 o'clock. Araw yan, mawawala yung pamilya. Sino ba yung nagkasalita? Saan yung paa? Saan ako sunod? Okay, sorry na. Sweeper naman talaga tayo. Talaga tayo sa likod. Hindi ka ba man sa akin? Dito ang tama. Dito. Yan, malapit na kami. Malapit na. Nakaka 3/4 na? 3/4 na. 3/4 na. Kaso mapag. Ayan. Sobrang hamog. Sea of fog. Yan. Okay na, loves. Medyo tarik na. Yan. Aray ko. Muntik na. Yan. Matalahib, tapos matarik. Kaya kailangan meron kang armband. Meron kang gloves. Wala akong gloves. Tapos dapat naka-leggings. Kasi susugatan ka. Ay, ang tarik. Yan. Ang tarik. Lugi mga maikling bias. A few moments later. Tada! Ano yung tsura ko? Kailangan mag-mask kasi ang tataas ng talahib, abot na hanggang mukha. Pero matatanong naman natin yan sa iba, di ba? Tapos kawawa ang pes. Ayan, ang sukat. Ayan. Ilang kembot na lang, summit na. Kaso, wala akong makikita. Magap eh. Maaga pa naman daw. 6:15 lang. Kala ko 7 kami makakarating. Malapit na pala kami sa summit. Yan na. Summit na. Kunti na lang. Dito yun na lang ako. Yan. Summit. Summit ng 6:20. Start ng 5 AM. Hi guys! Dito na kami sa summit. Turn around! Dito lang. Yan. Look at that. Sea of clouds. Ganda. Ganda. Sobra. Mainit lang. Okay, para sa mga beginners, sa mga nag-umpisa lang, must try this guys. Mount Susong Dalaga. So 325 Masl lang siya. Tamang-tama sa mga baguhan na katulad natin. Susong Dalaga. Yan sila.
Sa kabundukan. Bakit post dito, sabi mo, hindi sa TV namin nakita to sa bundok ng Susong Dalaga. Yosi. Si Sir Ed, at si Sir Lourd. Okay na. Ito pa, hindi pa tapos eh. Ayan. Nawala na yung fog. Nagkaroon na kami ng clearing. Nag-decide na kami ngayon na bumaba na. Oras ngayon, mag-8 o'clock. Medyo mainit. Yan, may clearing na. Ay, ayan, pababa na ulit kami. Mainit na, tapos nandito kami sa matalahib. Kaya kailangan ganito ang iyong outfit. Kak! Ayan, tinan mo siya. Natalahib, mainit. Tapos kanina kasi steep siya, kaya ngayon pagpababa, nakakatakot pabulusok. Kaya mamaya na uli ako mag-video. Speaker ni Sir Ed. Hi, nandito na kami sa baba. Magandang umaga po. Kuya. Ilang kembot na lang, nandun na kami sa jump off. Mga 10 nga. Sige. 1. Nag-start kami ng 7:45. So, ngayon, 9:15 na. 1 hour and 30 minutes. Kaming mga team sweeper. May ilog ba naman? Baka mag-early lunch tayo guys. Wala kasing kakainan dun sa pupuntahan natin. Pagkain na yung pinag-uusapan nila kasi pababa na eh. After nito, didiretso kami ng falls. Pero hindi sa Karugo. Saan tayo pupunta lang? Ibang falls. Kasi yung Karugo, konti lang daw ngayon yung tubig. Magbabangkang dimotor kami. Guys, Jump off na! Ayan. Sa mga curious kung bakit ganun yung pangalan ng bundok na inakyat namin ngayon. Kasi, ayan siya. Para daw siyang breast ni Anong Dalaga. Yan yung inakyat namin. O, diba perfect? A few moments later. Ay, nakakain na kami. 11 o'clock na. Pupunta kami ngayon doon sa sinasabi nilang sapa na parang swimming pool. Kasi di ba hindi nga kami makakapunta doon sa Karugo. Pero mas maganda daw doon. Parang secret lagoon nila. Secret sapa. Swerte kami kasi makakapunta kami doon. Bihira ang nakakapunta doon. Hindi nila basta ini-endorse sa mga tao. Excited ako. Magbabangka kami pupunta doon. Sakay na kami ng bangka. Ano sila?
kami sa sinasabi nilang sapa. So, kasama kami isang grupo. Bali, 2 grupo lang kami nandito. Ayan. Hanggang dito yung tubig. Ayan sila. Tapos na kami dito. Pauwi na kami. Tulog ako kanina. Sarap ng tulog ko. Ayan yung lugar. So after nito, wash up na to. Uwi na kami. Uwian na. Lalakad na kami uli papunta sa Pampang. Tapos sakay na uli kami ng bangka. Nakatulog ako kanina. Hindi na ako nakapag-video. Pero ang saya. Ang sarap doon.